tonight. We'll now give the dance floor to the House Minority Leader and 4-piece party list representative, Congressman Marcelino Libanan. With his dancing partner, we have the Provincial Vice Governor of Eastern Samar, Honorable Maricar Gotisan. Music Maestro.
This is the Eastern Summertime Fiesta 2024. Waray TV. Subscribe.
Di ba? Ano, partner, na ayun ka na nga, maupay nga natin panuyog natin tirong memory ng mga tao. Sobra. Pero ginbani ka ng plasahin na gugma. Damo nga gugma, partner. Maarang na partner, kung na sunod, hindi natin tirong ng mga tao. Ano? Kaman, hindi matiro kanino yung mga tao, nasa ito yung mga nagsususunod ng talong ganayan, partner. Wow! Alarawan ka nun kayo. Alarawan ka nun kanayan, partner. Mga magkumpay ng mga butang. Ito.